Hi guys! Welcome to my vlog. Today, andito kami sa Drongo Trail. So, dito kami mag-hiking with my friends. Yan. Hi! Leja. Tanghali sa ating So, lahat. tara guys! Samahan nyo kami. So, dito kami mag-i-start. Parang andyan na ulan. Tara na. So, katatapos lang namin mag-hiking sa treetops walk. So, dito naman yung destination namin ngayon. So, bridge pa rin yung dadaanan.
Ay, naka-video ba to? Ikaw yung kumukuha eh. Huwag may video. Tara, para Ay, tara, bilis. Uy, si ano, yung prinsesa natin. Princess, ikaw mag-shot. Ayan, magsa-selfie na siya eh. Sama mo naman si Premia. Baka magsilabasan sila lahat. Sige, tawagin mo pa. Andyan silang dami nila. Ayun, baby. Di mo ka nagiganda. Naglaro sila, oh. Hi. Hi, what's your name? You want food? Your name is George? Parang bata siya oh. Hi, George. Baby pa siya. Hi, George. Hi, Georgia. Ay, malaki na ang ngipin, uy. Nakakahagat. Dapat ang gusto mo yung walang ngipin para di ka makagat. Hi, how are you? Uy, wala. That's my six. Kumakain sila. Magkain na yan. Ano tawag dito? Ayawa. English. Iguana. Ano sundan? Uy. Ay, bayawa. Oh, ang lalaki ng isda. Hito, tilapia, pagong. Dami pagong. Hi, thank you. Nakarating din. Ayan, pagod na ang mga vloggers, guys. Ayan na sila. Finally natapos din. Hi guys, ayan, tapos na ang aming gala dito sa Windsor Nature Park. So, maraming salamat po sa inyong panunod ulit sa aking videos at pag-support sa aking channel. Thank you so much. God bless.